Ayaw daw po ninyo talagang dumalo sa quadcom hearing. Bakit? Yung nga Corina, alam mo kung hindi la ako senador, anytime pwede akong dumalo dyan. pero senador kasi ako. Ayaw kong uh, magiging uh, mag, mag magiging uh, ku ano, magiging uh, precedence sa pag-violate uh, ng uh, interchamber courtesy pagdating ng araw yung mga future senators, ako ang palaging gagawing presidis niyan. Kapag mayroong pangalan ng senador na nababanggit sa hearing doon sa lower house, sila i-require na mag-attend, eh, sabihin nila dahil ka, inunahan kasi ito ni Bato eh. Okay. Kaya tayo, nasisira yung ating trabaho dito, wala tayong magawang trabaho. I imagine, 24 lang yung mga senador, kung uh, magsige-attend ng mga hearing doon sa lower house, ay wala na mangyaring uh, legislative uh, function yung uh, Senado unlike sa lower house at 300 plus sila kung uh, kung uh, i sila sa Senado marami pa sila doon may maiiwang kasamaan na magtatrabaho paano so, yan po, uh, aking, aking, problema diyan yun lang ang aking problema kaya ayaw kong mag-attend opo Paano po kung magkaroon ng paralel o yung ganun din pagtawag para sa hearing naman sa Senado? Hindi po but minsan din sa alam, alam naman po niyo yung sa kasaysayan po ng mga ganitong uh, nangyayari sa, sa, pagitan ng Kongreso at Senado, naimbitahan niyo na rin si Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa Senado para sa isang pagdinig ukol sa dating issue naman ng pagre-recruit ang mga estudyante para sa NPA. Nangyari din po hindi yun, mo, hindi po ba? Hindi man, hindi man din siya nag-attend. Hindi man siya nag-attend. Okay. Siya, oh. Si dating representative Sara Elago din po tinawag din ukol sa issue ng red tagging, hindi po ba? I don't know kung uh, hindi pa ako senador noon, hindi ko alam 'yon. Pero yung kay Raul Manuel, hindi man siya nag-attend. Okay, so uh, hindi po kayo naniniwala na dapat pong um, lum lumalabas o pinapatawag ang isang uh, miyembro ng kabilang uh, bahagi ng kamara. Yun nga, dahil nga dyan, sa tradisyon na inter-chamber courtesy, ayaw kong, as I have said, Corina, no? kung swapang la ako na pagkatao, na gusto kong i-clear kagad yung pangalan ko, oh, I don't care dyan sa mga inter-chamber courtesy niyan, yan, ibabayulit ko kagad dyan. Pero hindi ba ako makasarili? Ang iniisip ko yung institution that I represent, the Senate, ayaw kong masira yung nga uh, uh, yung tradisyon na yan ng, uh, ng uh, Uh, kaya hindi ako pupunta. Pero kung swap la ako, yung gusto kong makasarili ako, i-clear ko kagad ang pangalan ko dyan, punta ko kagad dyan. Pero iniisip ko oh, yung po. institusyon. Uh, iniisip ko yung institusyon. Ayaw ko nga magiging presidents. Oh, na, oh. Uh, Mayroon po kayong hinala na nasa likod nitong pagbaligtad ni Garma? Yung pressure, yung pressure sa kanya, yun ha? na, na-pressure siya. So ito pong lahat ng kanyang sinasabi sa palagay po ninyo ay gawa-gawa lamang, katang isip, um, or sabi nga po ninyo, ipinipilit lang na kanyang sabihin. Ah, I, I, don't know, ha? I, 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 don't know really, pero ako ay nag, ako'y nag -dud -dud, kasi yun nga, isipin mo, yung, yung kanyang napidabit, siya kayang gumohon o napidabit niya na sinabi niya na pinapahanap doon sa ni President Duterte ng uh, isang opisyal na mag, uh, mag, magdadala sa sa uh, uh, war on drugs na uh, Iglesia ni Cristo. I don't know kung, uh, kung sinabi ni Pangulong Duterte yan. Baka mamaya yung gumawa ng kanyang apilabit ay eh, gusto lang idama yung Iglesia ni Cristo para magalit yung Iglesia I mean, ni Cristo kay Pangulong Duterte. Yeah. Dati Ay, po that's, kayong... yung that's, that's not that's, I'm sure that's immaterial. That's immaterial sa yung sasabihin niya pero bakit pinipilit na idamay sa kanya ang pinabit yung Iglesia ni Cristo? Opo. Senador, o. dati po kayong PNP chief, ano po ang inyong masasabi sa ginagawang investigasyon naman ng PNP sa mga dating hepe tungkol dito sa sinasabing reward system? 20,000 hanggang 1 million daw ang bigayan. Well, walang problema dyan. Walang problema. Ah... Uh, If uh, you are the CHIP PNP and uh, the the PNP is uh, uh, on, at the receiving end of all these issues then na uh, by all means uh, uh, magawa ka rin ng pagpending uh, initiatives mo para para naman ma ma kwanya yung pinpin no ma, uh, ma malalabas yung katotohanan Okay nako marami pong salamat game na game po kayo sa pagsagot sa aming mga tanong at sa so, pagpapaunlak po sa amin ngayong gabi maraming salamat senador bato de la rosa pero, pero hindi mo ko doon kung kay Kerwin Espinosa eh. Dabas, ano pa ho ang gusto ninyong don't sabihin? Don't oh, sige. May plataporma <laughs> po tayo dito ngayon, sabi nga ni Pinky. Oh. O siya naman daw ang magtatanong. Okay. Um, oh. Senator Bato, magandang yes. gabi po si Pinky po ito. Ako na po magtatanong sa inyo okay. tungkol kay Kerwin Espinosa. Nasabi oh. niyo na po na sinungaling si Kerwin at ang plano niyo po ay suntukin siya? Yan, sa, sa, sa inis ko, sa galit ko, dahil lahat ng kabutihan binigay ko na sa kanya at sa kanyang pamilya ngayon, sabi, gagawa pa siya ng istorya sa akin na uh, kung ano-ano ang ginagawa niyang istorya. Napakasinungaling na tao na yan. Kaya, yun nga, galit na galit ako. Kaya nasabi ko yun na gusto kong suntukin sa mukha yan para masira yung kanyang fake na ilong. Mm. So, so, um, pagkatapos mo nung kanyang sinabi, Senator Bato, um, balikan lang po natin no, na uh, sabi pa nga niya, magbago na daw kayo hindi hubad uh, sinabi niya daw sa kanya na i-implicate si Senator Laila De Lima at si Peter Lim dito po sa uh, drug trade. Sir, siguro kayo na po ang uh, magsabi uh, ng inyong reaksyon tungkol dito sa isiniwalat ni Kerwin Espinosa. Yes, thank una, sinabi niya na nagsulat daw siya, nag-request daw siya uh, sa uh, nag-request daw siya sa otoridad na umuwi sa Pilipinas para harapin yung kanyang kaso napakasinungaling niya. Hindi yan nag-request, hindi yan nag na umuwi, kundi nahuli yan doon sa Abu Dhabi. Kasi, nung ako'y chief PNP, merong tumawag sa opisina ko, Office of the Chief PNP, isang uh, uh, OFW. Kasi ang OFW, galit na galit yan sa droga. Dahil yung kanilang pinaghirapan doon sa abroad, pinadala dito sa mga anak nila, yung mga anak nila dito na walang parents, ay madaling nabibiktima sa droga. Kaya galit na galit yung OFW, OFW sa droga kaya tumawag sa akin sa opisina ko noong meron siya informasyon. sabi niya sir si Kerwin Espinosa lumayas diyan sa Pilipinas and dito sa Abu Dhabi nagtatago Apo. at dito siya yung napakamahal na wala napakamahal na uh, uh, condominium building doon siya sa yung pinakamataas nga ang tawag nung term niyan uh, penthouse nakatira Apo. at nag-advance payment pa nang uh, one year na advance payment Andito siya, sir. Baka pwede niyo hulihin. Sabi ko, sige, pinadala ko si General Ferro doon para mag-coordinate sa Abu Dhabi Police at sa ating mga ating uh, police attaché na ka-assign doon na si Colonel bagaluna at uh, yung ating uh, uh, ambasador doon sa Abu Dhabi. So, in short, pumunta siya doon at nag-coordinate at uh, uh, kumuha rin, rin, rin ng red notice sa NAPOLCOM mm -hmm. kaya nag-cooperate ng Abu Dhabi police hinuli si Kerwin at dinala dito sa Pilipinas. Right. Uh, so, yung... yes. so Senator, so ganito po no? um, I guess this is how it is. It's obviously his word against your word. Sinasabi niyo, walang katotohanan doon sinasabi ni uh, Kerwin Espinosa. Si Kerwin naman sinasabi na sinabi talaga to sa akin ni uh, Senator Bato de la Rosa to implicate Senator Laila De Lima. What do you plan to do about it, sir? Because he was under oath when he said that. Yeah, under oath siya. At uh, siya. Uh, ako, hindi mo ko mahilig sa kaso-kaso. No? Hindi man ako... Uh, sayang yung oras ko dyan. Magpapail-pail ang kaso. Walang kwentang tao yan. Eh. Drug lord yan. Eh. Hayaan mo lang yan siya. Pero basta, ito lang masasabi ko sa inyo. Sino paniwalaan ninyo? Yung isang drug lord o yung isang dating CPNP na dinidicate, dinidicate yung kanyang buhay sa pagtrabaho dito sa ating bansa sa sa kay maniwala do sa drug lord o do sa dating GPNP yun lang ang tanong ko sa inyo Senator... basta ako may life is open mm -hmm. you can investigate everything Senator Bato de la Rosa sir maraming salamat po sa inyong oras Thank you thank you sa inyo Pinky at uh, Corina maraming salamat